Yo, what's up mga idol? It's me again, Arsenal of PH, and welcome back to our vlogs. So for today's video nga mga idol ay nandito tayo sa Canton, Ilocos Sur. So yan yung Temperson Road ng Canton mga idol. So ito yung way papuntang Bigan. Yan, panorte yan mga idol. So yun nga mga idol, galing tayo dito kahapon. At nag-toast na rin tayo kahapon dito mga idol. Preparation nga para sa race natin bukas, last lap natin ng Pagod Food. So ngayon nga mga idol ay tutos ulit natin sila dito sa Canton, Ilocos Sur, which is 50 kilometers yung layo, air distance mga idol, mula dito hanggang doon sa ating loop. So yun mga idol, bukas nga ay last lap na natin ng Pagod Food. So yung Pagod Food natin mga idol ay nasa 200, mahigit 205 kilometers ata yung layo mula doon hanggang sa ating loop mga idol. So ang labanan dito mga idol ay speed syempre, kasi nga pan race lang, sprint race. So itong mga ibon natin mga idol ay nasa top 2, 4 at tsaka top 9 mga idol. So contender silang lahat, nasa 1000 plus lahat yung speed nila sa kada lap. Yung unang lap natin mga idol ay Bigan, tapos yung sumunod naman ay Lawag. So yun, nung Lawag natin mga idol ay nag-speed pa rin sila ng 1000 plus. So ngayon nga mga idol ay itutos ulit natin sila dito sa Canton. Pero maaga pa kaya nag-video muna tayo mga idol. Dumating tayo dito ng 5:30. So yun nga mga idol, umalis tayo dun sa atin na sa aking bahay ng mga nasa 5:40 ng madaling araw, ay 4:40 kaninang madaling araw mga idol. So nasa humigit kumulang isang oras lang yung biyahe ko ngayon mga idol. Yun, so i-share ko lang, napansin ko lang din mga idol, parang sa kalapati lang din siguro. Yung biyahe ko mga idol, pag pumupunta ako dito sa Canton, dati ay nasa isang oras mahigit. Meron pa nga yung inaabot ako ng 1 hour 30 minutes mga idol sa biyahe, gawa nga nang hindi naman ako mabilis magpatakbo kahit sasakyan man o sa motor. Pero pagka sasakyan mga idol, inaabot ako ng 40 to 50 minutes naman, pagka yung talagang tamang takbo lang mga idol. Pero pag sa motor kasi mga idol, since mabagal lang ako, naglalaro lang yan sa 1 hour 10 minutes, 1 hour to 1 hour 30 minutes, mga ganun mga idol. Pero ngayon nga mga idol ay halos lagi ako dito sa Canton kasi nagtutos ako ng mga ibon ko. Kasi ito nga yung ginagawa ko na breaking point nila mga idol, para pagka nakarating na sila dito sa Canton ay talagang mas bibilis silang umuwi, gawa nga ng kabisado na nila yung daan. So sa akin naman mga idol, yung pag bumibiyahe ako, yun nga, inaabot ako ng isang oras mahigit, 1 hour 30 minutes. At ngayon mga idol, na sanay na rin ako mga idol na pumunta dito para mag-toss, ay inaabot na lang ako ng 40 to 50 minutes sa biyahe. So mas mabilis mga idol, gawa nga ng kabisado ko na yung daan. So ganun din yung mga kalapate mga idol, pagka kabisado na nila yung area kung saan sila tinotos, yung ginagawa nating breaking point nila mga idol, ay mas bibilis silang umuwi. Siguro nagtataka kayo mga idol kasi loading namin mamaya, ba't pa ako magtutos ng 50 kilometers. Kasi mga idol, itong 50 kilometers mga idol, pagka mabagal yung kalapate ay nililipad pa nila ito ng isang oras mahigit. So yun mga idol, pagka mas mabilis naman, yung pinakabilis na mabilis na lipad ng mga ibon ko dito mga idol ay nasa 35 to 40 minutes yung mabilis nila nung condition sila, nung nilaban natin sila sa SFCLU 120 days. Pero ngayon nga mga idol ay bumigat sila. Yan, so pan-race lang naman yung sinalian natin kasi pan-suporta lang naman sa club. Pero ganun pa man mga idol, dapat condition pa rin yung mga ibon na ilalaban natin. So yun, malay natin mga idol, mag-champion tayo ngayon. Kasi nasa top 2, top 4 at top 9 sila. So yun nga mga idol, balik tayo sa usapan. Pagka nasasanay na tayo sa pagbibiyahe mga idol at kabisado na rin natin yung daan, siyempre mga idol, mas bibilis yung biyahe. Ganon din yung sa kalapate mga idol. Pagka sanay na sila sa paglipad sa malayo at kabisado na nila yung dadaanan nila mga idol, malamang sa malamang mga idol, magbe-break away yung ibon. So abangan natin bukas kung ilan yung speed ng mga ibon natin, kung pang ilan ba sila sa clocking bukas. Yan, so yun, yung abangan natin mga idol, i-update ko kayo bukas kung pang ilan yung ibon natin at kung makakakuha ba tayo ng overall champion ngayon kahit top 1 to 10 mga idol, kung nandun ba tayo, kasi tatlo yung ibon natin na contender ngayon mga idol at lahat sila ay nasa top 10. Yan.
So re-release ko sila ang mga idol 5:45 na. So mamaya mga 5:50 pwede na kasi kanina pa ako dito mga idol. Nasa kulang ko lang 30 minutes na sila nagpapahinga. So yun, mukhang magulo yung explanation natin kanina mga idol. Yan, so ang point ko dun mga idol, pagka laging tinotos yung ipon mga idol, ay syempre makakabisado nila yung daan, mas bibilis yung pag-uwi nila. Yan. So ganun din ta sa tao mga idol, gaya ko na laging nagbibiyahe dito para magtos, ay nasasanay na rin ako sa dinadaanan ko. Alam ko na kung saan may lubak, kung saan may paliko na daan, mga ganun mga idol. Kumbaga kabisado ko na, gawa nga ng syempre, lagi akong nagbibiyahe papunta dito mga idol. So ganun din yung mga ibon, pagka lagi silang tinutos mga idol, ay kabisado na nila yung daan kung saan sila dadaan. Yan. Kung saan sila mas mabilis makaka-uwi. Yun, yun yung advantage ng pagtutos lagi mga idol. So sa pagkakalapati naman mga idol, wala naman masyadong sikreto. Kumbaga ang isang importante lang dyan mga idol, para sa akin na newbie din. Yun, para sa mga newbie kagaya ko mga idol, ay ang sikreto, hindi naman sikreto, pero yung talagang para umuwi yung ibon mga idol, ay sipag lang sa pagtutos mga idol. So wala masyado sa gamot mga idol, kasi naranasan ko na rin yan, yung madaming binibigay na gamot mga idol, mas nanghihina yung ibon. Okay naman siguro pagka may mga gamot ka na ginagamit, tapos tinutos mo talaga yung mga kalapati mo o yung mga ibon mo, ay mas maganda. Pero yung naranasan ko kasi mga idol ay madami nga akong gamot, pero minsan tamad ako magtos. Sa isang linggo mga idol ay isang beses lang. So yun lang yung ginagawa ko nung unang mga karera ko mga idol, isang beses isang linggo. Tapos madami akong gamot, tapos yung mga ibon ko tamad naman rumonda dati o magloplay. Pero ngayon nga mga idol, loplay naman yung mga ibon natin, ay lumuloplay naman sila ng isang oras mga idol. Pero pagka tumatagal, ay ano sila mga idol, tumatamad sa paglipad. Minsan nasa 10 minutes, ganun na lang. Minsan hindi pa inaabot ng 10 minutes. So ito yung paraan ko mga idol para mabatak talaga sila. Yung itos ko sila ng itos mga idol. Yan. So kung mahahawakan nyo lang yung mga ibon natin ngayon mga idol, ay sobrang gaan. Parang humahawak ka lang ng papel mga idol. Kasi yung pinapakain natin, yun din yung nagdadala. Kung paano yung diet nila mga idol, yun din yung nagdadala para bumilis yung lipad nila mga idol. At syempre para hindi sila madaling mapagod. So kagaya ko mga idol, mabigat ako kasi hindi naman ako nag-exercise masyado. Ayun, tapos syempre mga idol, malakas tayo kumain. Yan, sa madaling salita mga idol, konting takbo lang, napapagod agad yung tao pagka mabigat. So ganun din yung sa kalapate mga idol, dapat magaan na malaki yung katawan para kahit lumipad man sila ng isang oras mahigit mga idol, ay hindi agad sila malulobat. Kasi nga, sanay na sanay sila, tapos magaan yung katawan nila na binubuhat nila. So yan mga idol, parang tao lang din yung mga kalapate. Yan, so yan. O papakawalan ko na sila. So nga pala mga idol, dati ay single toss yung ginagawa natin sa kanila. Pero since ngayon ay last lap na mga idol, ay papakawalan ko na sila o pinapakawalan ko na sila ng sabay-sabay para magunahan silang umuwi. So ganun na yung style natin ng last lap. So ito mga idol ay diskarte ko lang. So depende rin naman kung ano yung diskarte ninyo. So wait lang mga idol at tatanggalin ko lang itong trap niya para mapakawalan na natin yung ating mga ibon. So yan mga idol, ready na nga sila para lumipad. So yung droppings din nila mga idol ay syempre buo-buo pa rin. Yan. Naniniwala kasi ako sa droppings mga idol na dapat maganda yung droppings nila para makita mo na healthy talaga yung ibon. Wala silang sakit. Yan. So may mga tao na hindi naniniwala sa droppings ng mga ibon. So inahayaan na lang din natin yon mga idol. Kung opinion nila yon, di okay lang. Kung ano yung pinapaniwalaan din natin, ay ganun din yun mga idol. So sa pag-iibon kasi mga idol, hindi naman dapat pare-parehas yun. So may kanya-kanya tayong sinusunod na sistema. So yun, so ang sistema ko lang naman mga idol, gaya na nakikita nyo sa mga videos natin, ay panay toss. Yun lang naman mga idol, panay hagis ng ibon para masanay sila. So ito nga mga idol, time check natin ay
5:51. So papakawalan na natin sila kasi mataas naman na yung araw, mga idol. So maliwanag na rin dito. Ano, huli yung white light natin, mga idol. Ayun na siya. Tapos yung dalawa, mga idol, yan. So masasabay-sabay pa rin naman yan. So yan na nga sila, mga idol, pansin nyo. Hindi na makita sa camera. Ayan, diretso na agad sila sa OA, mga idol. Hindi na sila umikot-ikot. So yun talaga yung daan nila lagi. Banda doon kasi, mga idol, ay dagat. So doon sila dumadaan. Tsaka napansin ko, mga idol, pagka magaan sila ay mas mabilis silang umarangkada. Parang sa motor lang din, mga idol, pagka yung mga kumakarera, dapat magaan yung motor. So ganun din sa kalapate, dapat magaan talaga para mas mabilis silang umarangkada. At syempre, mga idol, hindi sila gaanong mapagod, hindi may stress sa paglipad. So ayan, mga idol, umuwi na yung mga ibon natin. So dun yung daan nila palagi. Ayan, so hindi na sila umikot. Lumayo na lang agad sila, mga idol, nung lumipad sila. So ayan, so ganun lagi yung mga ibon natin. Pero syempre, nung una, mga idol, ay paikot-ikot sila sa area na ito nung tinitraining pa lang natin sila, mga idol. Pero ngayon naman, mga idol, ay sanay na sila, kaya diretso na sila kapag uwi. So yun nga yung sinasabi ko, mga idol, pagka sanay na yung ibon, ay easy na lang sa kanila. Yan, so disgrasya na lang yung para yung mangyayari pagka hindi sila makaka-uwi. Siyempre yung disgrasya na sinasabi natin, mga idol, yung mga falcon o kung ano pa dyan na madadaanan nila. Pero dito naman, mga idol, ay wala naman lambat. So falcon lang talaga yung kalaban natin. Kasi dito, kung nakikita nyo, mga idol, ang puro bundok. Ayan, puro bundok dito, mga idol. So maraming falcon na kalaban ng mga kalapati natin. So ayan, mga idol, dito na natin tatapusin itong video natin ngayong araw. Maraming salamat sa panonood at suporta, mga idol. Happy flying and God bless, mga idol.